Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po ulit sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So for today po, nandito po tayo sa aming tiny gardens. May third floor po ng aming tiny house. Okay, so dito po tayo magluluto for today. And also, magluluto po tayo ng very simple dish lang po. Out of papait. So, sa Ilocano po, ang vegetable po na ito ay tinawag na papait. And sabi po nila, ang papait is the most bitter but they call plants. So, hindi ko po alam kung most of you ay alam din po itong papait. Pero napakasarap po nito. So, ituturo ko po sa inyo kung paano lutuin ang papait na hindi mapait. Okay? So, kanina po kasi, nung namalengke ako, nakita ko na may isa pong alin na nagbebenta nito. And na-amaze po ako kasi meron na rin po pala dito sa Makati. Kasi nakakatikim lang po ako ng papait pag umuwi po ako sa Tarlac. And last holiday season, hindi po ako nakapagluto ng papait. So, nung nakita ko po, binili ko agad para makatikim po ulit ako ng ginisang papait. Okay? Okay guys, ang pagluto ng papait, kunin nyo lang po yung yung malambot. So ito po yung yung nahimay ko na po. Ayan, okay. So sobrang dami po kaya nagtira pa rin ako ng lulutuin ko for the next day. Okay? So set aside muna natin tong papait natin. So ang ating ingredients sa ating ginisang papait ay very simple lang po. Meron po tayong alamang, and then kamatis, sibuyas, bawang, luya, and meron din tayong butter. So gagamit po ako ng butter instead ng oil. And then meron din po tayong pritong isda, tilapia at saka pritong black salmon na pangsahog po natin sa ating ginisang papait. And of course, meron din akong magic sarap, pampasarap, and water. Okay? So, let's start how to cook our ginisang papait. Okay guys, so let's put our butter. Okay, kung melted ng ating butter, put the onion, ginger, and garlic. Bakit ako naglagay ng ginger? Kasi po, para hindi ganong malansa yung ilalagay natin na alamang. Okay guys, kung medyo golden brown ng ating sibuyas, bawang at luya, lagay na natin ang ating alamang. So, konting alamang lang para hindi ganong maalat. Depende na lang sa dami din ng lulutuin ng papait. And guys, gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, ang sikreto po ng masarap at hindi mapait na papait, ginisang papait ay cook with love and smile. And of course, don't overcook po yung papait mix. Bango ng alamang. Okay, and then after that, kung medyo golden brown na ang ating alamang, put the tomato. So yung kamatis po, tinanggal ko po yung buto, kaya pulp lang. Mas maganda rin po na tinatanggal yung buto kasi 'di ba yung buto nakakaano din sa katawan. And of course, para hindi siya maasim.
Okay guys, lutuin lang natin ang ating kamatis for few minutes. And then saka natin ilagay yung water. Okay guys, after 3 minutes, ayan, medyo luto na ang ating kamatis. So, lagyan natin siya ng konting water. Serve as sauce ng ating ginisang papait. Konti lang guys. And then, para mas maging masarap ang ating ginisang ulam, lagyan din natin siya ng pampasarap. Okay, so pwede naman po tayong maglagay ng mga seasoning pampasarap, basta wag lang sobra. Kasi lahat ng sobra, bawal. Okay guys, habang pinapakuluan natin ang ating niluluto, kuha lang tayo ng siling labuyo. Lalagyan ko siya ng sili, pampaanghang. Ayan may isang bunga. Ayan, fresh sili. Meron pa dito. Okay. So okay, enough na to. Isang sili. Guys, lagay natin ang ating sili. And okay na rin ang ating kamatis. So, it's time. Ilagay na natin ang ating papait. Ayan. Napakasarap nito at masustansya. Gaya din siya ng dahon ng ampalaya, pero mas mapait konti ang papait. Pero, pag niluto natin properly, with love, with a smile, and don't overcook, we can achieve yung masarap na papait. And then guys, let's put our sahog. And then let it simmer for a few minutes and then all done. Okay guys, after 3 minutes, ang bango niya guys. Ang bango. Yan. Okay, bango. Ito ng ating papait. So, okay na to guys. Don't overcook the leaves. So, tikman natin kung okay na ang lasa. Okay na siya guys, okay nang lasa sa akin. Sakto yung nilagay nating alamang and konting magic sarap. So okay na siya. So, transfer na natin sa ating lagayan and it's time to taste and lunch time. Okay guys, transfer na natin ang ating ginisang gulay. Papait. Finished product, ang aking ginisang papait, cooked with love and smile, para hindi siya mapait. Okay, so it's Vince's favorite time. Tasting time. Tasting time. So, tignan nga natin kung hindi mapait. Sarap. Mapait siya, pero ibang pagkapait niya. Masarap.
Tasting time! Saglit. Ano? Okay, ma'am. Okay siya, di ba? Kasi, syempre, papait, mapait, pero masarap. Oh, masarap. Yes. So, it's lunchtime. So, sana guys, matry nyo po itong papait. Pag nagagawi po kayo sa palengke at nakita nyo, try this at home. Try to cook papait. Napakasarap. So, maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta sa channel po namin, sa YouTube channel namin. And sana po, sa mga susunod na videos namin, keep on watching guys. And we will give you more videos, good foods and good foods. So, it's time to end our videos kasi kakain na kami. So, thank you guys again for watching. See you again on my next vlog. Bye for now. Bye. I love you all. Bye for now.